guys! Ayan, super init ngayon dahil summer na. Pupunta tayo ngayon sa aming greenhouse at tayo ay magtatanim ng malunggay. Ayan. Kasi ang malunggay po dito ay annual. Kasi ay nag-i-snow dito kaya namamatay sila tuwing winter. Hindi katulad, oh gosh, may bis na pumasok sa mata ko. Abuti na lang hindi ako kinagat. Ayan guys, ayan yung aming greenhouse. Ayan, meron kaming mga cabbage. Ayan ang laman ng aming greenhouse. Ayun, yun ay mga carrots, cabbage, meron din kaming mga garlic. Ayun, sa likod ng mga garlic, onion, celery. Ito, yung mga nasa paso ay mint. Tapos celery. Ayan, cauliflower, broccoli. Ayan, madami po kaming mga halaman. Dito naman ay mga radishes, daikon, at mga tawag dito, mga carrots. At ngayon guys, tayo ay magtatanim tayo ng malunggay. Let's see here. Wala kasi akong tripod. Kaya ayun. Ayan, siguro okay. So, itatanim natin guys ay lahat ito. Lahat siya itatanim natin. Mag-start ako dito guys. Dahil annual lang sila guys at hindi sila lalaki na masyado, parang magiging bush lang siya dito sa amin. Aaktawan natin siya ng mga 18 inches apart or maybe 12 inches apart, 1 foot apart guys, para hindi masyadong aksaya sa space, kasi hindi naman sila lalaki kaagad na masyado. Actually hindi sila talaga lalaki ng sobrang laki. Oh my goodness. There. Ayan, isa-isa lang natin guys itanim. Tapos siguro mga 18 inches siguro. Mga 18 inches natin sila magkakalayo yung pagitan nila natin. Kasi marami naman tayong space. Tapos yung mga hindi natin maiitanim guys, look, ang healthy nila. Yung hindi natin maiitanim guys ay syempre iaano na lang natin, lalagyan natin sa paso. Ayan. Tapos pagkatanim natin, didiligan natin para mabuhay sila. Para they have plenty of space to grow. Ayan. Kapag sila. Ayan. Last year guys, ang dami ko talagang malunggay. So ang ginawa ko, tinuyo ko sila for baking.
Tapos, inano ko sila, pinatuyo ko sila, hindi ko na sila ginarain. Para kapag nagluto ako ng tinola, pwede pa rin silang ilagay. At hindi siya lasang tsaa guys. Masarap pa din siya, lasang fresh pa din yung malunggay. So, ayan, magtatanim pa tayo. Yung iba namatay na sila, kasi sobrang tubig. Kasi masipag ang asawa kong magdilig. Yan, kaya namatay na sila. Sobrang sipag ng asawa kong magdilig. Marami pa tayong itatanim, kaya galaw-galaw.